araw na ito ay ang gawain natin pinakamamalapit na Sus ay magsisimula na at hinihiling lahat ay magsiparito na. Ituon ang buong tensyon, mag-focus, mag-concentrate sa gawain natin sa sa umaga ito at bago tayo patuloy sa pagsamba natin sa ating pinakamamalapit sa umaga ito, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, ang ipinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lamang sa ating nabakabait at pinakamamalapit ni Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking di pinapabot ang aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga manggagawa, mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanilang beloved daughter, Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, sa mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamalapit na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at bagay sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, aking pinapabot ang aking pagbati kung anumang oras sa inyong mga minamahal sa ating lahat ay mapagpalang umaga at tayo ay lubusang pinagpala ng ating pinakamamalapit na Jesus dahil tayo ay kinabagan muli at nabigyan ng pagkakataon ibinigay sa atin ng araw na ito upang tayo ay sama-samang makapagburi sa ating pinakamamalapit na Jesus. Sama-sama nating masamba, mapasalamatan, madakila ang pangalan ng ating pinakamamalapit na Jesus dahil talagang dumaranas pa rin tayo ng pandemya, hindi pa rin natatapos mga minamahal. Talagang tayo ay bagaman ganito ang ating pinagdaraanan, mga minamahal, hindi ang mga Kristiyano hindi tumitigil magpuri, hindi tumitigil sumamba, hindi tumitigil magpasalamat sa ating pinagkamamalapit dahil batid natin na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, ito itong Diyos na buhay at hindi mahadlangan ang Kristiyano na galak na nais magpasalamat sa ating pinagkamamalas ng mga bagay na yan. At sabi dito sa aklat ng Salmo, Kabanatay 103, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at lahat na nasa loob ko ay magsisipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Palakpakan natin pinagkamamalapit na Jesus. Talagang kailangan natin na marapat na ating papurihan ang ating pinagkamamalapit na Jesus dahil hindi araw-araw ay nagkakaroon tayo ng pagkakatipon kayo nito, mga minamahal, na tayo ay nagsama-samang magpuri sa ating pinagkamamalapit gaya ng nasusulat sa aklat ng Salmo Kabanatay 100 na marapat tayong magpuri dahil kung paano mga minamahal ang sabi ng ating pinagkamamalapit sa aklat ng Salmo Kabanatay 148 kung babasahin natin ang buong talata ay inutusan ng ating pinagkamamalapit na ang lahat ng kanyang nilikha, mga minamahal, ay magpuri sa ating pinagkamamalapit na Jesus. Lalo pa tayo, mga minamahal, na talagang batid natin na tayo ay nasa buong katotohanan. Kung paano ang mga ibang tao, bagaman sila ay wala sa katotohanan, kapag sila ay nagkakaroon ng spiritual gathering, pagkakatipon, umattend sila. Gaano pa kaya tayo na alam natin ang pinaglilingkuran natin dito ay Diyos na buhay, Diyos na mapagpala, Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, nagliligtas ng tao. Kaya talagang tayo ay hindi dapat manghimago ng magpuri, magpasalamat sa ating pinagkamamalapit na Jesus dahil sabi sa aklat ng Galatia, Kabanatay 6, ang talata ay 9, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagot. At ano ba ang mabuti sa paningin ng ating pinagkamamalapit na Jesus? Ayun ang makita niya, ang kanyang mga anak ay sama-sama nagpupuri sa ating pinagkamamalapit, sama-sama nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Yang bagay na yan ay talagang labis na kagalakan sa ating pinagkamamalapit na Jesus dahil talagang ang ating buhay ay marapat lamang natin gamitin upang pasalamatan natin ang ating pinagkamamalapit na Jesus. Nalalaman natin na tayo ay ito pa rin dumaranas sa pandemya, kaguluhan sa ibang bansa, mga bagay na yan ay senyalis na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinagkamamalapit na Jesus. Kaya hindi dapat tayo talagang ngayon ay hindi na tayo dapat magpatumpik-tumpik pa.
dapat tayo ay mas magpakainit, gaya ng parating nire-remind sa atin ng mga tumatayo na huwag magliban sa gawain ng ating pinakamahal, na huwag mag-absent sa pagdalo ng ating dakilang Diyos, dahil sinasabi nga na kapag tayo ay nagliban, isipin natin na yun ay ang araw ng pagbabalik ng ating pinakamahal. Kaya tayo ay magsumikap, mga minamahal, at tayo ay patuloy na magpuri, magpasalamat sa ating pinakamahal, dahil ang mga ginagawa nating ito na kalugod-lugod sa harapan natin pinakamamahal ay tayo rin ang makikinabang, dahil mula sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal ang ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, kanilang beloved children, down sa kanilang mga inatasan, ating beloved preacher, mga tumatayo dito nangangaral, mga minamahal, ay tayo ay talagang nakikinabang sa mga bagay na yan. Tayo ay tinuturuan na magpuri, magpasalamat. Yung tamang pagpupuri, mga minamahal, yung pagpupuri na nasa kabanalan, pagpapasalamat na para lamang sa ating pinakamamahal, dahil kapag dumating ang araw na pagbabalik ng ating dakilang Diyos, ay wala tayong ibang gagawin sa langit kapag kapiling na natin siya doon, mga minamahal, kundi ang magpuri at magpasalamat sa ating pinakamamahal, at sa langit kapag tayo ay naroon na, mga minamahal, wala nang hinagpis, wala nang problema, wala nang mga papatak na luwas sa atin. Kaya tayo, habang nandito pa lamang sa lupa, ay tinuturuan na magpuri, tinuturuan na magpasalamat sa ating pinakamamahal at sa ating pagsamba, sa ating dakilang Diyos. Marami tayong mga sinasaguang mga uri ng pagpupuri, mga minamahal, mga pagpapalakpak, pag-aawitan ng mga makalangit na awit, pagsayaw ng may sayaw na may kabanalan sa harapan ng ating pinakamamahal, maging ang paglulundag, mga minamahal, yung mga bagay na yan ay talaga kalugod-lugod sa harapan ng ating pinakamamahal pinusus, na talaga sa mga bagay na isinasagawa natin yan, mga uri na pagpupuri, tayo ay lubos na pinagpapala ng ating pinakamamahal pinusus, at nararamdaman natin ang isang bagay na hindi nakakamtan ng iba, hindi nakakamtan ng wala sa buong katotohanan, mga minamahal. Ayun ang maramdaman, ang napakatamis at bala presensya ng ating pinakamamahal pinusus, kapag naramdaman natin ang isang bagay na talagang grabing kagalakan ang ating nararamdaman, mga minamahal, at sa bagay na yan tayo nalilinis ng ating dakilang Diyos mula sa ating mga pagkakasala. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, hindi lamang yan simpleng bagay, mga minamahal, hindi lamang basta pagpupuri ang ating sinasagawa dito, dahil ang ginagawa natin mga pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal pinusus, sa mga ginagawa natin yan, anumang mga problema, mga suliranin, mga pasanin sa buhay, ang dala-dala natin, anong mga karamdaman, sa oras na tayo ay nagpuri sa ating pinakamamahal pinusus, hindi natin namamalayan ang mga problema, inaayos na ng ating pinakamamahal pinusus. Ang mga karamdaman, pinagagaling ng ating dakilang Diyos, hindi na natin namamalayan, mabibigla na lamang tayo, mga minamahal, taglay na natin ang grabing kalakasan, ang kagalingan na nanggagaling sa ating pinakamamahal pinusus pagkatapos natin magpuri, mga minamahal. At sinasabi nga dito, mga minamahal, sa pulpito ng mga tumatuyot na nangangaral, ang COVID-19, mga minamahal, doon pa lamang sa right of way, mga minamahal, yan ay tinutunaw na, inaalis na ng ating pinakamamahal pinusus, ganyan makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, mga minamahal, na talagang marami tayong nakukuhang mga mabubuting bagay, magagandang bagay sa tuwing tayo ay nagsasagawa ng pagpupuri, nagsasagawa ng pagpapasalamat sa ating pinakamamahal pinusus, maging ang mga pagpapatotoo, mga minamahal, yan ay isang uri ng pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal pinusus, at sa ating pagsasamba sa ating dakilang Diyos ay makakarinig tayo ng Ebanghelyo kaligtasan, pagkain ng ating mga espiritual, mga minamahal, na siyang katibayan natin sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal habang tayo naghihintay sa kanyang nalalapit na pagbabalik, mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng Hebreo, Kabanata 10, ang talatay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw, mga minamahal. Ang sinasabi dito ay ang pagbabalik ng ating pinakamamahal, kaya tayo ay talagang nire-remind parati na magsumikap, magpuri, magpasalamat parati sa ating pinakamamahal, dahil tayo ay nasa huling panahon na, mga minamahal. Itong nangyayari sa ating mundo, kaguluhan, mga minamahal, ay senyalis ito na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal. Kaya tayo ay magpupuri, mga minamahal, dahil batid natin at alam natin na
kapag dumating ang ating pinakamamahal na Jesus at kapiling na natin siya, tayo ay bagaman buhay ng walang hanggan at sa langit ang ating gagawin pa rin ay magpupuri pa rin at magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya wala tayong ibang gagawin sa araw na ito kundi ang ating maghapon na pagpapapurihan ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang ating unang isasagawa ay ang pag-awitan natin sa congregational singing, mga minamahal, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Bago tayo darako sa ating isasagawang pananambahan sa araw na ito, aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at sama-sama rin tayong mananalangin upang tayo ay patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Robles Almeida. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Jesus, sa pagpala pinagkala mo sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin papapurihan, malulhati, masamba at pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin kami pinarating ng malulhatdasing bahay-sambahan. Amin dakilang Diyos, bago magpatuloy sa pagpapuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamot, nagsisisisan kami ng supungan sa mga pagkakamali, mga pagkakasala, pagkukulong ito may sa isip, salita o sago. Patawarin mo kami, ugasan kami ng iyong balagos na magsa krus ng Kalbaryo. Patuloy namin dalangin ang kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Patuloy mo ipagkalab sa aming dearly beloved Pastor Robles Almeida, bagi sa kanilang buong Almeida family, pagpalain mo sa kanilang beloved children. Hallelujah. At sa aming sasaguwang pananambahan sa araw nito, minsanan pa aming pinakamamahal sa aming hinihiling ang iyong paggabay. Samahan mo kami sa aming pagsasamba sa umagang ito. Hallelujah. Maging sa pag-awitan namin sa congregational singing, sa joyful solemn songs, kahabagan mo gamitin ang mga beloved soul leaders, mga asis, magsilbing dali spiritual pagkapala, bigyan mo kami ng kagalakan namin dakilang Diyos, at maging sa mga patutuan na iyahayag yung palang mga anak, magsilbing karagdagan kalakasan, aming pananampalataya sa aming paglilingkod sa iyo, baging sa pag-awitan ng kupunan ng mga wit, sa kupunan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang mga wit mo, may nakilang Diyos. Hallelujah. Mga awiting ialin nila sa iyo, kasangkapan nila gamitin, magsilbi ng spiritual na pagkapala, ibus mo sa aming kalagitnaan ng napakadami sa presensya, maging sa katapatan ng imanang sa kanilang pagkakalawang kaligapatan dog, patuloy mong pagpalay ng iyong mga anak, lalo gid sa pag-aaral, paghihalo kaligtasan, dadali pinagpalang mangaral. Sa araw nito, may pinakamamahal plus aming hinihiling na samahan mo siya kasangkapan na gamitin, bigyan ng heavenly wisdom, knowledge, and standing, at anaman ang aming pag-aaralan, na iyong salita sa araw nito, magsilbi itong pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at aming dadalagan sa aming kapatiran sa kanilang paghahanda sa mga oras nito. Ikaw ang provide ng kanilang gagamiting pamasahe sa sakyan, maging sa mga susundo, ingatan mo sila, may pinakamamahal plus para tingin ng malulhatigtas ang yung mga nagsibalal gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bahing dagat. Samahan mo kami dakilang kapangyarihan at sa nadalan, Prophet Pastor Robles Almeida, amin hiling, malpansus, na bigyan mo kami ng kagalakan at ibuhos mo sa amin ang isang Espiritu, siya aming kailangan at sa nadalan, Prophet Pastor Robles Almeida, amin ang nanggin nagatugunin ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalas na sinasaway, tinatabi lahat. Magdibon yung gawa na kaway mga balakid sa aming pagpupuri lumayas kayo sa pangasgasot. In Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa joyful song. Sa tayo man umawit ng solemn song, mga minamahal. Hallelujah. As your spirit will knowing well that our hearts to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that ours
because we came. We'll be blessed because we came. This steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing your praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praise
so much, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. Where there is Jesus, while the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa pagiling ko. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. O napakaligaya at kahanga sa ating pagmasig, ang pagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magmamatiyan. Hindi nagigitang at walang tapuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakalapi upang magkasama-sama. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama.
ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya na puso ko'y puno na sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na narama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno na sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Create in me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay ikaw. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong dapat ang sa'kin ay ikaw. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang kailan na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik ka na ko'y gawin mo dapat. Sa iyong harapan, huwag
Huwag mo akong aalisin, ang Espiritu mong banal pagharin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong paliligtas, ibalik ka ako'y gambong tapat. An angel of the Lord came down to earth one day, and he said, "Here in my room." As I began to pray, a smile formed in his lips, a tear in his hand. When he asked him what was wrong, the angel did reply, "There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gradually all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels flow so. I know that fine one day, when there is Jesus takes me home, you'll see me in the choir. I run the Father's throne, a smile upon my lips, but no teardrops in my eyes. Singing thanks unto the Lord in the sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gradually all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels go so. I know that final one day, when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir. I ride the Father's throne, a smile upon my lips, but no teardrop in my eyes. Singing thanks unto the Lord, His sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gradually all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. And they are singing to the Master, grand all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile formed in his lips, a teardrop in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, "There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, gradually all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as
little story so. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Glory, hallelujah. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need, oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Glory! Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have lived, and I'll never forget. Praise the Lord, hallelujah.
you've done for me. I'll always remember how you set me free. And down through the years, you never failed me yet. And I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Praise the Lord. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget when He called on Calvary. Oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need, oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. And I'll never forget. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Glory, hallelujah. There is a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ba sa'yo inasa, higit ba sa'yo inihiling, bibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo
at pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Happy, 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 glory! Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away, praise the Lord. Been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. Hallelujah. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. I'm blessed, and you know that I am. I'm blessed, and you know that I am, 'cause you promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory, yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause you promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sister? Praise the Lord, yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause you promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy.
then it might be. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness, and then it might be. For the Lord is my tower, He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness, and then it might be. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, glory, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawitin siya. May mabuting mangyayari, naroon di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There is a bright, your life is so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend the house and wise. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is fun. You can experience something that is marvelous. If you let me say it, take your body here. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend the house and wise. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is You can experience something that is marvelous. We've got to glorify His name. Come to glorify His name. We've got to glorify the name of the Lord. We've got to glorify His name. We've got to glorify His name. We've got to glorify His name. Praise the Lord. Hallelujah. We've got to praise Him. We've got to praise Him. We've got to praise our coming King. We've got to praise Him. We've got to praise Him. We've got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. We've got to praise Him. We've got to praise Him. We've got to praise our coming King. We've got to praise Him. We've got to praise Him. We've got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will left to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the
victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory is victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, is all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, is all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, you're free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, He's all and all for me. There is power, wonder-working power in the land of the land. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. I know where Jesus Christ is the King of Kings and it's the sons of God believing in His words. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy for such a wondrous things. I know that Jesus Christ is the King of Kings and it's the sons of God believing in His words. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, Lord, Lord. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, get to heaven. What a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory when we all get to heaven. What a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. When we all get to heaven. What a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. So sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. The big come from the east, the big come from
the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all going to praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. It's me, Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's me, Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. There's going to be a meeting in the air, sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the wind and hope beyond this time. Such singing you will be never heard by more than we. It be glorious to declare. For God's own Son will be the leading one. It's a meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, sweet, sweet by and by. In the throne beyond the sky, such singing you will be never heard by more than we. It be glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Way beyond the blue. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Way beyond the blue. I'm gonna hope in glory, light up, outshines the sun. I'm gonna hope in glory, light up, outshines the sun. I'm gonna hope in glory, light up, outshines the sun. Way beyond the blue. Glory! Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Do remember me, way beyond the blue. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. What's calling you? Hallelujah! Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Oh the Lord, oh the Lord, oh do remember me. Baby on the blue. Oh God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh God's not dead,
Darama ko sa isip na darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. Glory! Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the love of Jesus. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. He's the King of kings. He's the Lord of lords. See, there's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name.
na nagtatapos sa ating pag-awitin sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus at tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ang pagpapala namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus, sa dala ng beloved Pastor Raul Estrada Almeda. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Jesus, sa pagpapala pinagkala mo sa amin. Sa umaga ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba ng pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Baka patuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa paanan, nagsusumamo, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang lugos, sa krus ng Kalbaryo, aming dadalangin, aming pinakamamahal na Jesus, sa aming pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, kabagan mo kami at samahan, lang isa na mapapurong iwitin, na aming ialis sa iyo, tanggapin mo ito, makarating man lamang sa ito, ramiyay sa kalangitan, aming kamapalugdan. At aming idinalangin mo pa Jesus, hallelujah, sa aming mga papuring awitin na ialis sa iyo, kasanggapanin mo at gamitin, magsilbing dari spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng mga anak sa araw nito at aming muli idinalangin sa aming kapatiran, sa kanilang paghahanda sa oras nito, ikaw mag-provide ng kanilang gagamitin pamasahe sa sakyan, ingatan mong iyong anak sa daang kanilang tatahakin para tingin ng maluwalhati at ligtas yung bayan sa bahan na sa Misayas Mindanao, magay sa bayang dagat ng banalagawain, pagpalay mo kami, samahan mo kami dakilang kapangyarihan. Hallelujah, bus mo sa mga kalagitnaan ng napakatamis at balapat siya sa dalan beloved Pastor Raul Estrada Almeda, aming naging nagkatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalaya sa talisin na sa lahat. Madimon jugawan ko ay mga balak sa pagpupuri, lumayas kayo sa Pangasus Kasot. In Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa ating pag-awitin sa mga solemn songs at tayo ay pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Garbil po, beloved brother Joshua Villarus. At tayo po patuloy na magpupuri mga minamahal na ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. I came before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord, for you given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me
I come before you today, and there is one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With an outreach heart, with an outreach heart, I will bless your name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You, Lord, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise, and all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. And all I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake,
ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kabantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa mga panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Malayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa
sandaling kailangan kita, itong lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maringas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Ito'y sanggit ang papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man dakilan yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalagasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat mong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba aking sinasabi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y tinago, nilinis at tinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sanggit ang papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang
hirap na sa iyong nadarama. Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lang iyong palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay magkapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak ko, nawala mga kasalanan mo. Ilimot ko na, sabihin ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na yung nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay magapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak ko, nawala mga kasalanan mo ay ililimot ko na. Sabihin ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala mga kasalanan mo ay ililimot ko na. Sabihin ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala mga kasalanan mo ay ililimot ko na. Sabihin ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko, nawala mga kasalanan
anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay nakapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay nakapiling ka. Muli sa'yo sumasamo, bigo sa nais mo, kung magtago sa iyong harapan, ako'y uyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman mo ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mo pababayaan. Pagkat ngayon lang nadama, mag-ibig at galak sa tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay magwawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay,
mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, ipaalalahan ng tulad mo. Malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan ang tulad mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Dati ako magkasalanan. Dati ako puno ng kasamaan. Naging alipin nga sa libutan. Nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kabuti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napagod sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako magkasalanan. Dati ako puno ng kasamaan. Naging alipin na sa libutan. Nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo.
when things seem so wrong. Your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. When you my friend, Father, when you my faith, teach me all the days of my life to do the things you want. Cleanse me and purify my heart. When I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you dare to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. And when I'm lonely, you there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. And when I'm lonely, you there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you there to comfort me.
You took my hands and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. And there is Jesus, I believe what you say. Oh, I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And that there was thing you'll be there. Though my eyes are just blinded, you took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. And there is Jesus, I believe what you say. Oh, I believe you really love me. Oh, I believe you really care. Oh, I believe you died to save me. And that you promise you'll be there. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in there. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a turnabout place, I've been going in His ways, oh Jesus is changing me. He's changing me. My precious Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it is slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a turnabout face, I've been growing in His grace, oh Jesus is changing me. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back, or reliable to the one who gets the wrong direction. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back. Are reliable to the one who gets the wrong direction. We got to get back to the Bible. Oh, Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan. Doon sa malaking ubo
is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise You. Save me, Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. He fills my every longing and keep me singing as I go. Oh, my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Who God's not dead, He is alive. God's not dead, hallelujah. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance to joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings. The Son of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He is my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ang ginawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos.
mahilaga sa trono ni Jesus Daan mag-aayos, hallelujah Basta mo ang ibon, kahit binabato Meron pa rin silang awit Gaano pa kaya tayong kay Jesus Kaya tayo ay magtiwala ng lubos Kung ika'y may problema at walang sigla Huwag mawawala ng pag-asa, amen Huwag mahilaga sa trono ni Jesus Daan mag-aayos, hallelujah Masdan mo ang ibon kahit binabagyo Meron pa rin silang awit Gaano pa kaya tayong kay Jesus Kaya tayo ay magtiwala ng lubos Magpuri kapatid Pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik Nararamdaman ko sa bawat sandali Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel Pumalakpak kapatid Lapit na bumalik Nararamdaman ko sa bawat sandali Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel Look kapatid Malapit nang bumalik Nararamdaman ko sa bawat sandali Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel In the Holy Ghost and God God is keeping me alive Keeping me alive Keeping me alive Holy Ghost and God God is keeping me alive My Jesus is keeping me alive Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, praise the Lord It's the Lord Jesus, up inside Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, praise the Lord It's all over me and it's bubbling up inside It's bubbling up inside, it's bubbling up inside It's all over me and it's bubbling up inside My Jesus, bubbling up inside Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, praise the Lord Praise the Lord, oh my soul Praise the Lord, oh my soul And all that is within bless His holy name Bless the Lord, oh my soul Bless the Lord, oh my soul And all that is within me bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, with all our might. Amen? Buong lakas. Napapupurihan po natin ang pinakamamahal na Panginoon sapagkat yun ang hinahanap ng ating dakilang Diyos. God bless you. Hallelujah sa ating mga song leader sa pag-aawitan natin mga makalangit na awitin na sa pamamagitan ng mga solemn songs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating pong minamahal na kapatid. Ngunit bagong lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon, isang masigabong palakpak ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. Huwag tayo manghinawa. Amen? This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Amen? Nung nakaraang announcement, nung ating pong overnight worship, mga minamahal, pagkatapos ng overnight worship, mga minamahal ko, na talagang nakikitaan tayo ng palulupaypay. Amen? Para tayo nawawala ng gana na magpuri sa mga Panginoon. Hindi yun ang dapat, mga minamahal ko. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah,
ang pananambahang ito mga minamahal ko. Hallelujah. Let's create a culture of worship na talagang may kasiglahan, may kagalakan na nagmumula sa ating pong mga puso, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba inaukol lamang sa ating nag-iisang Diyos. Ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay akin pong pinagkakaloob sa man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal ng Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Ebangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, ang kanila pong mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, have gone a long, long way, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, patuloy po natin pinakikinabangan. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal ng Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakaya, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanila pong maitinilagang mga pastoral workers, ating mga beloved na mga manggagawa, mga minamahal sa pangasiwa na ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed morning ang aking po pinapabot, at sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Kung meron tayong mga visitors, welcome po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. The Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 119, ang talatay 2, Blessed are they that keep His testimonies and that seek Him with the whole heart. Mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patotoo na nagsisihanap sa kanya ng buong puso. Puri natin ang pinakamamahal. Mapalad daw po tayo, mga minamahal ko, na atin daw pong iniingatan. Amen? Inihahayag ang kanyang mga patotoo sa ating pong mga buhay. Amen? The story of Jesus in our lives, mga minamahal ko, ay ating pong ibinabahagi sa mga nangangailangan. Puri natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang malaki ang nagagawa ng ating pong pagbabahagi ng mga patutong ito, sapagkat sila, mga minamahal ko, na nangangailangan ng kaligtasan, kalinga, ng lingap, ng pagmamahal ng mga Panginoon ay naabot. Amen? Amen? Nabahaginan. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, maging masinop tayo sa mga nagpapatotoo. Purihin natin ang pinakamamahal ng manalangin ng husto, mga minamahal ko, para maging blessing, maging pagpapala ang ating pong mga ibabahagi, mga isi-share po natin. Amen? Magkaroon talaga ng kapangyarihan. The power of our testimonies, mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, para mapakinabangan ng husto, mga minamahal ko, itong mga patutong ito. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong pinaghahanda, ating mga beloved brethren, na pinagpala ngayon pong Sunday worship, mga minamahal ko, para makapag-testify. Tayo po ipangunahan ng ating beloved brother June Sabangan. Ang kasunod po ay ating beloved Sister Imelda Bigaong. Maganda rin ating beloved brother Sander de los Santos. Ating beloved Sister Corazon Soto. Ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang panghuli po, mga minamahal ko, yung ating beloved Sister Marilyn de la Cruz. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at let us be attentive, mga minamahal ko. Amen? Tayo pong lahat, mga minamahal ko, ay mag-concentrate, makinig po, mga minamahal ko, sa mga ilalahad ng mga patotoo ng ating pong minamahal mga kapatid, para talagang makuha po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang buod ng kanila pong ibabahaging pagpapala. Pagpapala po sa atin ito, mga minamahal ko. Amen? Para sa mga nanghina, mga minamahal na may talagang dinadala, may mga binabatang mga problema, magkaroon ng kagaanan, magkaroon ng kalutasan, mga minamahal ko, sapagkat, hallelujah, tayo rin naman, mga minamahal, nung araw, mga minamahal ko, hallelujah, dumaan sa talagang mga bagyo ng pagsubok. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, kasalatan na ating pong naranasan noon, mga minamahal ko, hallelujah, nang hindi pa natin nakikilala ang mga Panginoon. Mga
darkest valleys, mga minamahal ng buhay. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya atin na pong formal na buksan ang ating testimony portion. At kung nariyan na po ating beloved brother June Sabangan, praise the Lord, ay atin na pong ipinagkakalooban pong pagkakataon sa kanya. At maganda na ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, at ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Roel D. Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan siya ng papurit pasalamat kung paano ko rin po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Lunita taong 1992 po, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una na ako'y naimbitan dito, talagang ganun na lang po ang aking pagtataka at sabi ko, bakit ganitong uri ng kanilang pagpupuri? Sabi ko sa aking sarili na hindi ko nakita doon sa dati kong reliyon. Kaya ang sinabihan lang ako ng nagdala sa akin dito na unang Kristiyano na talagang sabi niya, makinig ka lang sa ating beloved pastor. Sabi niya sa akin na siyang magdadala ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon at ikaw ay pagpapalain. Hanggang sa ako'y nanahimik. Sabi ko, hindi pa rin ako dahil napakatagal, sabi ko, napakatagal ng gawain na to. Halos maghapon ako rito, sabi ko, hindi pa natatapos. Tanong na akong ng tanong kung anong oras matatapos. Ngunit nung kalagitnaan talaga ng talagang nandyan na nahimik na lang ako hanggang sa napakinggan ko ang mensahe ng ating beloved pastor ay tungkol po sa Catholicism. Kaya medyo nasaktan po ako dahil sa mga pananalita ng ating beloved pastor. Ngunit talagang nandyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung talagang na dati kong dinadalawan na nandyan na dito talaga ako namulat sa katotohanan. Sabi ko, siguro dito talaga ako pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal, pabalik-balik ako sa gawain na ito. Napakatagal ko rin makumberte dahil umabot pa ako ng 6 na buwan bago ako na bautismuhan. Hanggang sa ako'y pinagpalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na aking pananalangin na sabi ko sa aking sarili na kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, magpakita ka sa akin ng himala, baguhin mo ang aking buhay. Sabi ko, dahil ang dati kong buhay na makasanlibutan, yung pagsusugal ko, sabi ko, alisin mo yan. Mga bisyo ko, alisin mo yan. Sa pananalangin ng ating beloved pastor, talagang nandyan talaga yung na pinapakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yun po ay unti-unting na inaalis sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuluyan akong nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat matagal na akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ganun pa rin ang pagdadoubt ko sa aking sarili hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ng asawa, hanggang sa ako'y magpatuloy ng patuloy. Sabi ko, mahal na Panginoon, wag mo akong bibitaw, panghawakan mo ako lagi. Sabi ko, hanggang sa nanlamig ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa aking panlalamig ay naging Sunday Christian na lang ako, at ang turo ng ating beloved pastor ay dumalo tayo ng 3 beses sa That's isang linggo. right, hallelujah. Yun po ay tinigilan ko at sa paghanap buhay. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil 2011 ako po na-diagnose na napakataas po ang aking BP. Yun pa ay na mild stroke pa ako. Kaya napaisip sa akin ang aking mga ginagawa. Sabi ko, mahal na Panginoon, siguro sa pagkukulang ko, sabi ko,
Kaya ako nagkaganito, sabi ko, hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik muli ang aking sigla at muli akong maglilingkod sa iyo. Ibabalik ko dati yung dati kong ginagawa, sabi ko sa aking sarili. Nandyan na nung binigyan ako ng maintenance dahil hindi na raw ako pwedeng hindi mag-maintenance dahil napakataas po ng aking BP. Umabot siya ng 180/100. Kaya sabi niya sa akin, ito ay maintenance mo ng isang buwan, sabi ng doktor na nagbigay sa akin. Sa isang buwan, sabi niya, makikita mo hanggang sa, pero sabi niya sa akin, yan ay hindi mo na pwedeng tanggalin yan na bali habang nabubuhay ka, yun inumin mo, sabi niya sa akin. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at hindi pinahintulutan yung ganon, sa isang linggo po lang pagtitik na yun ay nandyan na talagang nahihirapan akong huminga, nahihirapan din akong humiga. Sabi ko sa akin sarili, nandyan na bumalik ako doon sa doktor na talagang palitan mo yung, sabi ko sa kanya na palitan yung gamot na aking tinitik dahil hindi yun akma sa akin, sabi ko sa akin sarili. Ngunit nung binigyan ng bagong resita, nandyan na napiisip sa akin uli ang aking pagkukulang. Total, sabi ko, Wednesday service ngayon, sabi ko babalik muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa inumpisahan ko sa Wednesday service ang aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat sinabihan din ako na bawal akong magpuyat dahil sa imbis na bababa daw yung aking BP, yun po ay lalong tataas. Sinubukan ko rin po na mag-overnight. Sabi ko, ikaw na mahal na Panginoon ang bahala sa akin. Sabi, talagang nandyan ang pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa tuloy-tuluyan ng ginawa kong muli ang pagbabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa isa 6 na buwan na yun lagi ang ginagawa ko. Yun po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yan po ay hanggang sa ngayon ay binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan lang po kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nagkaroon ako uli ng trabaho dito sa dako ng Pangasinan. Yun po ay lagi kong hiniingit sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung Wednesday at saka Friday, hindi ko na yung babalikan. Sabi ko talagang nandyan na sa aking beloved amo na talagang nagtataka siya bakit lagi akong umaalis ng Wednesday. Nag-half day lang ako hanggang sa pinaliwanag ko sa kanya. Sa Friday, ganun din hanggang sa unti-unti na talagang naunawaan at sabi niya sa akin, kung yan ang gusto mo, yun na lang ang gawin mo. Sabi niya sa akin, huwag ka lang mag-resign. Sabi niya sa akin, kaya ako'y nagpupuri. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang pag-iingat mula sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, sa aking beloved anak na sa dako ng Cavite. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother June Sabangan, sa inyo pong blessed testimony na yan. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, 2 Chronicles chapter 20, verse 20, mga minamahal ko, believe in your God and you shall be established, and believe in your prophet and you shall prosper. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon para atin natin alalahanin ang tagubilin ng man of God, amen, na wag mga minamahal ko magliban sa gawain ng mahal ng Panginoon, amen, para tayo po'y mapabuti. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, dahil sa trabaho, ang sabi niya mga minamahal ko, hallelujah, siya po'y nag-Sunday Christian na lamang, pero hindi po niya pinakinabangan sapagat mga minamahal ko, hallelujah, siya po'y pinaalalahanan ng mahal na Panginoon. Kaya totoo talaga, believe in your prophet and you shall prosper. Amen? Puri natin ang pinakamamahal pa, hindi niyo narinig yung kanyang patotoo, mga minamahal ko. Ang employer, mga supposedly mga minamahal ko, siya po ang masusunod. Amen? Sapagat empleyado lamang tayo. Pero kabaliktaran ang nangyari. Ang sabi ng ating mga kapatid, ipinaliwanag niya, o sige, bahala ka na. Ikaw nang masusunod. Dumalo ka sa iyong gawain. Huwag ka lamang, hallelujah, umalis sa aking kumpanya, sa aking negosyo. Puri natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sinong hindi magpapasalamat sa mga Panginoon? Sa mga pabor na yan, mga minamahal ko, na patuloy nating natatanggap bilang tunay na anak ng Diyos. Puri natin yung pinakamamahal ng Panginoon at habang naghahanda ang ating beloved adult choir, tayo po ng lahat mga minamahal ko ay tumayo at tayo po na umawit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah.
Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Upang makasama ang Diyos kailanpaman. Praise the Lord. Hallelujah. At ating inasamahan, mga minamahal ko, ang mga ina at ama ng tahanan at pabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. God bless you, our beloved adults choir. Maraming salamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon na siya po mga minamahal ko iparating nariyan. Handang ibuhos ang kanyang Santo Espiritu, mga minamahal ko, hallelujah, para sa kanyang mga anak. At tayo po yung magpatuloy sa pakikinig ng ating pong mga pinagpaalam mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Imelda Bigao. At siya po isundan na ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay bumabati sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at sa kanilang mga anak. Ako ay bumabati rin po sa ating beloved na manggagawa, na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nier at sa kanilang anak. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved elders, sa ating mga beloved na kapatiran, baguhan man o datihan. Ako ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil natagpuan namin ang gawain ito na ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. That's right. Hallelujah. Nagpapagaling ng mga may sakit. At dati-dati po kasi ang buhay namin napakagulo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon dahil sa ang aking beloved husband, talamak na manginginom talaga. At grabe ang kanyang pag-iinom noon. Ngunit nung nakilala namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng gawain ito, siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aming mga karamdaman, dati-dati po ako ay may karamdaman, tinubuan ako ng bukol sa magkabilang breast. 2 bukol po yan. Ngunit hindi lang po bukol, ngunit ito po ay may lumalabas na po na nana na akala ko po katapusan na ng buhay ko dahil ang nararamdaman ko talagang napakasakit ang aking likod. Tuwing magbibit-bit lang ako ng kahit isang tabong tubig, may lumalabas na po dyan na nasa aking breast. Nakaranas din ako ng depresyon dahil ang akala ko po talagang mawawala na ako sa mundo dahil ang mga anak ko hindi ko maalagaan. Hindi na ako nakakatrabaho sa bahay. At pag ayaw kong matulog noon dahil ang akala ko po pag natulog ako, wala na ako. Dahil mayroon po akong kasabayan na ganito rin ang kaso. Hindi rin nagtagal ang kanyang buhay. Lalo na nung namatay po siya, ang buong akala ko, susunod na po ako. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal. That's right. Hallelujah. Dahil ang sabi dito sa pulpito, kung may problema ka, may karamdaman ka, ibigay mo lahat yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag mong dadalhin lang sa sarili mo. Dahil noon iniisip ko, puro paano ang aking iniisip, paano na akong ganito, kaya hindi ako nakakatulog. Ngunit nung ipinaubaya ko na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bahala ka na sa akin, mahal na Panginoon, at ang ginawa namin, dumalo ng dumalo at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ngayon po, nakikita niyo po ako, ilang taon nang lumipas, ako ay buhay na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Busan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po,
Dati-dati po, siya po ay may allergy, talagang grabe ang kanyang mga sugat sa katawan. Sa kanyang mga kamay, dikit-dikit na po yan daliri niya. Na may mga din po sa paa, tinubuan niya ng may sugat sa talampakan, hindi yan makalakad. Ngunit, sa pagdadalo namin dito, at dati-dati po ayaw na niyang pumasok dahil andyan ang tukso ng kanyang mga classmates. At dati-dati po yung paa niya talagang napakalaking sugat dito sa maibabaw. At sabi niya, Mama, ayaw ko nang pumasok, tinutukso ako ng mga kaklase ko. Ngayon nilagyan ko po ng medyas. Lalong nagsugat, tumikit-dikit yung mga doon sa kanyang paa. Kaya ayaw na niyang pumasok. Ngunit nung siya po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya po ay nagpagamit bilang choir, kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah. Bagi sa aking anak na bunso, grabe ang hika din yan. Tuwing dumadalo kami noon dito, may lagnat, hinahabol-habol niyang ang hininga niya. Ngunit hindi yun hadlang upang kami ay hindi makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa pagdalo, nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Dati-dati po talagang laging pinapatutuan ng aking beloved husband. Grabe ang hirap namin noon. Ang sabi ko sa aking beloved husband, ano ito? Wala bang katapusan ng ating paghihirap? Ginaganon ko siya. Ang sabi sa akin, bibigyan ako ng example. Sabi niya, sa takbo, sabi niya, di ba may finish line? Sabi niya, yun na sabi niya, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kami nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami rin po ay pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay ng may katapatan. Nandyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Dati-dati po, pag dumadalo kami, talagang doon sa aming lugar, sa may kanto, pag overnight, pag napalampasan namin yung 5-star ng 8 or 9, or 8 or 9 ganon, mag-aantay na kami ng alas 11 para dumating yung 5-star na susunod. Kasi hindi kami makasakay ng aircon, yung ordinary lang ang sasakyan namin para maliit lang po yung bayad. 4 po kami mamamasahe. Ngunit hindi kami huminto. Kami po ay nagpatuloy na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami po ay pinagkaluban ng isang tricycle upang magamit namin sa aming pagdalo sa Praise the Lord. Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po, ang aking beloved husband nag-aaborido dahil pagpunta namin sa bukid, hirap na hirap siya, lalo pag mag-aabono, magdadala ng mga gamit sa bukid, hirap na hirap po siya dahil yung tricycle hindi malagyan lahat ng gamit. Ngunit nanalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagkalooban man lang kahit na maliit na isang garong. Ngunit kahapon dumating ng isang motor at garong na aming magagamit sa bukid. Kaya Praise God. Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming negosyo, pandemic ngayon, patuloy pa rin ang nangyayari sa kapaligiran, ngunit ang aming negosyo ay hindi rin pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagkaluban din po kami ng bagong munting negosyo, nag-franchise po kami ng substation, at yun po ay hindi rin po pinababayaan ng ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Dahil sa pagbibigay ng may katapatan, ang mahal na Panginoon na hindi nagpapabaya sa amin, kaya sa kalakasan, sa patuloy na pag-iingat sa amin, sa aking anak, yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat,
ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Mas lakasan pa na natin yung palakpak na yan, mga minamahal. God bless you, beloved Sir Imelda Bigaong, sa pinagpalang patutuong yan. Talagang sinong hindi magpupuri sa mga Panginoon, sinong hindi magpapasalamat sa grabing biyaya ng mga Panginoon, hallelujah, sa ating pong buhay. Ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, kasama ng kanyang beloved husband, talagang ipinapatuto nila yung kanila pong naranasan na grabing kahirapan noon. Amen? Talagang dumaan sila, mga minamahal ko, sa paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang we have to serve God by faith. Amen? Amen? Nang sabi nga, mga minamahal ko, doon mo lamang ba paglilingkuran ng mga Panginoon? Kapag ka ikay mariwasa, ikay may kagaanan sa buhay, pero kung wala na mga material na mga pagpapalang ito'y susuko ka na, aatras ka na, mga minamahal ko. Yan ang mga minamahal ko, hallelujah, patunay na mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sincero talaga. Amen? Ang sabi nga, beyond reproach, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal na Panginoon ay gumaganti, mga minamahal ko. Amen? Nagre-reward, mga minamahal ko, ng mga mananampalataya, mga minamahal na sa Kanya ay talagang masikap na humahanap. May pagpapala o wala, mga minamahal, patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ang sabi na ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, bukod sa talagang pinagaling ang kanila pong mga karamdaman na mga talagang hindi po biro. Breast cancer, mga minamahal ko, amen. Ang kanyang beloved husband ay talamak na manginginom. Alcoholic, mga minamahal ko, hindi po biro yan, mga minamahal ko. Pero ngayon, mga minamahal, bukod sa binago ang kanilang buhay, pinagkalooban pa sila, mga minamahal ko, ng ikabubuhay. Amen? Yan yung mga minamahal ko, hallelujah. Bukod sa talaga mga pagpapalang mga minamahal ko, mga sasakyan, ang kanila pong mga minamahal ko, sinasaka, mga pinagkalooban sila, mga minamahal ko, ng sasakyan para madala nila yung mga gamit, mga napansaka, mga minamahal ko. At ngayon, meron po silang franchise, mga minamahal ko. Sila po ay nakapag-franchise ng isang sabon station. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Yan ang mga minamahal, umpisa, mga minamahal ko, na talagang, di ba? What do you have in your house? Ang sabi, mga minamahal ko, doon sa 2 Kings, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, talagang ang mahal ng Panginoon, talagang grabe kung magpala. Amen? Talagang ginigising naman ng Panginoon yung ating entrepreneurial skill, mga minamahal na tinatawag. We can go, mga minamahal ko, hallelujah. Pwede tayong mag-invest, pwede tayong mag-business, mga minamahal ko. Amen? Walang masama, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maging produktibong isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Sander de los Santos. At pagkatapos po niya ang mga pag-aawitan ng ating beloved children's choir. Praise the Lord. At kung hindi pa ready ang ating mga kapatid, ay ating pong pinagkakaloob muna ang pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Soto. Praise the Lord. At maganda na po ating beloved children's choir. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida. Ganon din po sa palagi nating inalaala ang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po at sa lahat ng kanilang mga anak, ganon din po sa lahat po ng mga pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak.
Sa lahat po ng mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus na ako po ay isa na naman po na binigyan ng pagkakataon upang luwalhatiin, dakilain ang mga kamanghang gawa ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa aking buhay. Andyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon Hesus na ako po ay nakakilala sa gawain ito, na ginamit po ang aking mahal na asawa po na siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes, may kidney failure, andyan po na talagang komplikasyon na po ang kanyang sakit dahil po nawala na po siya ng paningin at ang kanyang buong katawan po ay manas na po mga minamahal kung saan ang physical na pangangatawan po ng aking mahal na asawa po ay mahina na po at ang sabi po ng doktor po ay hindi na po magtatagal po ang buhay ng aking mahal na asawa. Andyan po mga minamahal sa panahon na yon, isang kapatiran po ang walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po na kami po ay nagsumama agad sa kapatiran na ito mga minamahal at kami po ay hindi nagdalawang isip po mga minamahal na nagtiwala sa ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Andyan po na tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa may kapangyariang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na ang himala ng mahal na Panginoon Hesus. So dalangin po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po. Siya po ay nagkaroon po ng aninag po ang kanyang paningin at nawala po Praise the ang Lord. pagmamanas po Hallelujah. ng buong katawan ng aking mahal na asawa. Kaya sa madaling salita po, siya po ay pinalakas po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. At Hallelujah. andyan po, hindi po nagtatapos dyan po mga minamahal dahil po dinugtungan pa po ng 2 taon ang buhay ng aking mahal na asawa po mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Hesus dahil po nagmula po na ako po ay nasib po dito sa ating banal na gawain, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po mga minamahal, ang pagbabago na aking naranasan dito po sa aking paglilingkod po mga minamahal. Andyan po na ang dati pong magulong buhay, ito po ay inayos po ng ating pinakamamahal Praise nating the Lord. Panginoon. Hallelujah. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan at ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Hesus na dati-dati rin po, mga minamahal, andyan po na ang aking pag-uugali po noon, andyan po na mabulaklak po ang aking dila po mga minamahal, mainitin po ang aking ulo, at andyan po na ako po ay nagsusugal po mga minamahal, tumataya po sa waiting, at hindi rin po ako nagsusot po ng may kabanalan po mga minamahal, at andyan po mga minamahal ang kahabagan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, dahil po ako rin po ay isa rin po na binago ng ating pinakamamahal nating Praise Panginoon God. Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At nandiyan po nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon Hesus. Dahil po itong nakaraang pandemic po mga minamahal, ako po ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal, kung saan nawalan po ako ng panlasa, pangamoy, andyan po na mahina po ang physical na pangangatawan, mataas na lagnat, may ubo at sipon po mga minamahal, kung saan hinahabol-habol ko po ang aking hininga. Dahil po talagang sobra po ang aking naranasan noon mga minamahal. At ang sabi po ng aking mga anak na magpa-check up na daw po ako sa doktor po mga minamahal. Dahil po lahat ng simptomas na aking nasa katawan po ay andyan po na simptomas po ng COVID po mga minamahal. At ito po ay hindi kaparaanan po ng ating mahal na Panginoon Hesus. Dahil po andyan po na sa panahon na yun mga minamahal, andyan po na bawal po ang pumunta po na makalabas po ang mga senior po mga minamahal. Kaya andyan po na talagang ipinaisip lamang sa akin ng ating mahal na Panginoon Hesus na ako po ay magsisi po sa aking mga nagawang kasalanan, magpuri, manalangin, manalampataya sa mahal na Panginoon Hesus. At andyan din po na nanood po ng
live webcast po ng ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na sa kahabagan lamang po ng ating mahal na Panginoon Hesus at sa dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida po, hindi na po ako nakainom ng gamot. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah. Hesus. Ganon din po mga minamahal, nung panahon din po ng trangkaso din po mga minamahal. 3 beses po ako natrangkaso noon mga minamahal, kung saan ang may panlasa po mga minamahal, subalit andyan po na hindi po ako makakain po mga minamahal dahil po mapait po ang panlasa ko po sa pagkain po mga minamahal. Masasakit po ang physical na pangatawan po na hindi po ako makatayo mga minamahal. Nahihilo po ako mga minamahal at may ubo at sipon din po noon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po ang aking ginawa po mga minamahal. Ako po ay nagpuri, nanalangin, nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan, nanood po ng mga live webcast po ng ating mga banal na gawain. At andyan po na, sa una dalangin din po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida. Andyan po mga minamahal na hindi na rin po ako nakainom ng gamot. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din ang mahal na Panginoon Hesus na andyan po sa pag-iingat po sa akin pong sambayanan po mga minamahal sa lahat po ng mga sakit, disgrasya, kapahamakan. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na sa mga pagpapala din po mga minamahal, kami po ay pinagpala din po ng ating mahal na Panginoon Hesus dahil dati-dati rin po ang tirahan din namin po mga minamahal, kung andyan po na may ulan po mga minamahal, pumapasok yung ulan po sa loob ng aming bahay at andyan din po kung saan yung sala po mga minamahal, dyan din po kami natutulog po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit talagang sadyang napakabuti ng ating mahal na Panginoon Hesus dahil po kami rin po ay pinagpala po mga minamahal ng sarili pong lupa at sarili pong bahay po mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. At andyan po itong pandemic po mga minamahal. Andyan po na dinugtungan pa po ng mahal na Panginoon Hesus ang aming tahanan. Kaya labis-labis po ako nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Andyan din po, maraming salamat sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, sa lahat po ng mga pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ang pagpapala pong spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Corazon Soto, sa pinagpalang patutuong yan. Puri natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Salmo, Kabanatay 121, mga minamahal ko ang talatay 2, ang saklolo sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang ating mahal na nanay. At alam niyo naman po yung mga seniors, mga minamahal ko talagang yung immune system mga minamahal ko ng ating mga seniors ay talagang kumbaga compromise na. Amen? At talagang hallelujah, sila po mga minamahal ay talagang kinakailangang alagaan ng gusto at hanggat maaari mga minamahal ko, hindi naman po dapuan ng COVID-19 virus sapagat sila po yung mga prone, mga minamahal ko, hallelujah, sa infeksyon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, bagamat talagang nakaranas ng sintomas ang ating pong mahal na nanay, amen? Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Mga minamahal ko, sa tulog at abag ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang saklolo ay nanggagaling sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ilan sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nakaranas. In fact, mga minamahal ko, na umabot sa critical na kondisyon, ang ilan, mga minamahal ko, na talagang wala na. Mga minamahal ko, hopeless na. Pero mga minamahal ko, hallelujah, may layunin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Para siya po'y maluwalhati at talagang sabihin ng buong mundo that God is bigger than COVID-19. Amen? Siya pa rin ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, who is in control of everything. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal at this point in time, mga minamahal ko, habang naghahanda
ang ating beloved children's choir. Tayo po muna lahat ay tumayo at tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Oh, since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At kinakailangan po natin talaga mga minamahal na pakita yung kagalakan na yan. Hindi lamang sinasabi mga kundi nakikita sa ating pong mga aura. Amen? Amen? At kinakailangan walang nakasimangot na anak ng Diyos. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, naglilingkod sa isang mga minamahal ko, hallelujah, talagang happy God. Amen? That we serve. Mga minamahal ko, walang puwang mga minamahal ko ang kalungkutan. Meron tayong mga binabatang problema. Yes, mga minamahal ko, nakakalungkot na mga minabagay yan. Pero mga minamahal ko, kumuha tayo ng kalakasan. Kumuha tayo ng joy sa mahal na Panginoon. Sabagat ang joy ng mahal na Panginoon ay ating kalakad. For the joy of the Lord is our strength. Ulitin natin mga, for the joy of the Lord is our strength. Mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga ating samahan, ating mga chikiting sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. I see you, Lord, in sorrow and in happiness, in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. Can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of your baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. You in this bounds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow Amen. and in Hallelujah. happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. Can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. You, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dakilain ang pangalan natin. Huwag pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved children's choir. At napagandang liriko ng awitin, mga minamahal ko. Hallelujah. I can see you, Lord, both sorrow and in happiness. Amen. Ating nakikita ang mga Panginoon, hallelujah, sa bawat aspeto, sa bawat journey ng ating pong buhay. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At magpatuloy tayo, mga minamahal ko, sa pakikinig ng ating mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. At ating naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Fernando de Guzman, or ready na ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Narito na po ating mga mahal na kapatid, ating beloved Brother Sander. Praise the Lord. At maganda rin po ating beloved
Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ating din pong inaalala ang turo't aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Aking din pong binabati ang kanilang mga minamahal na anak po. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer po, mga minamahal. Sa inyo po lahat, sa inyo po lahat mga minamahal na kapatira na sa ating pong beloved elder sa pangunguna po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Nirgan din po sa kanilang beloved anak po, ating beloved Sister Vines po, mga minamahal. Ngayon nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, bagamat hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, pero karapat dapat lamang na pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV, mga minamahal. Dati talagang mahilig akong manood ng TV, mga minamahal. Talagang yung banal na gawain talagang dinadaan-daanan ko na lang yung mga minamahal. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, talagang ako'y nahumaling, mga minamahal, na manood sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang hinanap ko po yung banal na gawain, mga minamahal. Nahanap ko po yung banal na gawain, mga minamahal, dati sa dyan po sa Lukban, mga minamahal. Unang dalo ko po, mga minamahal, talagang ako po ay nagpabautismo, mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Ganun pa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan nun, mga minamahal. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Ako ay napahiwalay, mga minamahal, hanggang sa nandyan na, mga minamahal. Bilang kabataan, ako'y natuto ng magbisyo, mga minamahal. Hanggang natutong gumamit ng marijuana, mag-inom ng alak, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagkatrabaho, mga minamahal, sa dako ng Cavite, mga minamahal. Nandiyan, natutunan ko na rin gumamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe kaguluhan ng aking isip, mga minamahal, kapag nakatik ka ng pinagbabawal na gamot na yan, mga minamahal. Talagang ang puso mo at isip mo walang kalayaan, mga minamahal, pero talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Year 2016, mga minamahal, ako ay kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang manumbalik sa banal na gawain. Napakatagal na panahon noong napahiwalay, mga minamahal. Kung aking iisipin, mga minamahal, year 2000, mga minamahal, nakabalik lang ako, mga minamahal, sa 2016, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Hesus. Nandiyan ang kabagan niya, mga minamahal. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, dati-rati isang drug addict, mga minamahal. Talagang umiinom, palainom, pero ngayon, mga minamahal, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kaya Praise the Lord! Hallelujah! sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dati rin, mga minamahal, share ko lang, mga minamahal, kung gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus. Nung ako'y napaiwalay, mga minamahal, talagang nandiyan kabataan, naranasan ko ng mga minamahal bilang kabataan sa pag-inom, lalabas pa, talagang magmumotor, mga minamahal. Halos 2 beses akong nadisgrasya sa motor, mga minamahal, ang dinadrive kong tricycle, motor, mga minamahal. Yan ay sumimplang, mga minamahal, pero sa kabagal lamang na mahal na Hesus sa kanyang katapatan. Bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain. Narito pa rin, mga minamahal, buhay na buhay, pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Hesus. Ganyan din, mga minamahal, aking pinasasalamatan, mahal na Panginoong Hesus. Naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, talagang aking dinadrive na motor din, mga minamahal. Yan ay sumalpok, mga minamahal, sa isang tricycle, mga minamahal. Talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain. Pero narito pa rin na, mga minamahal, ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati rin, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay sa banal na gawain, mga minamahal, naranasan ko na rin
dati kukuha kami ng drugs mga minamahal. Pagpasok namin sa isang iskinita, talagang naranasan kong tutukan ng sumpak mga minamahal. Pero sa kabagan lamang na mahal na Jesus, nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain. Nandiyan pa rin ang kabagan niya mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa kanyang pag-iingat mga minamahal. Ganyan din, nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal, talaga nandiyan ang pag-inom. Talagang hindi ko inaasahan mga minamahal na ako'y nakabato ng sasakyan mga minamahal sa sa kalsada mga minamahal. Yan ay bumaba mga minamahal. Talagang ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. Pero sa kahabagan lamang na mahal na Jesus, bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa mahal na Jesus. Bago ako manumbalik sa banal na gawain, talagang may iniinda akong sakit mga minamahal dito sa kaliwang tagiliran ko mga minamahal. Siguro gawa ito ng aking pag-inom na halos talagang hindi na ako makain sa pagtitik ng drugs mga minamahal. Talagang madalas hindi na ako makain mga minamahal. Talagang may iniinda ako bago ako manumbalik dito mga minamahal. Sa kabagan lamang ng mahal na Jesus sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, talagang yan ay hindi ko na nararamdaman yan mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus at ako'y kanyang pinagaling mga minamahal. Gayun din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa mahal na Jesus sa himala na pinapakita niya mga minamahal sa mga sitwasyon na nag-iisa ka lang, wala kang inaasahan kundi ang mahal na Jesus mga minamahal. Marahil mga minamahal sa inyo, ito ay isang simpleng bagay lamang mga minamahal, pero sa akin mga minamahal, ito ay napakalaking bagay mga minamahal sapagkat diyan ko naranasan ang himala ng mahal na Jesus. Dati-rati mga minamahal, nung time na ako'y naranasan kong mag-abroad mga minamahal bilang minsan nawawalan talaga ng budget mga minamahal. Nandyan mga minamahal, talagang naranasan ko mga minamahal mawalan ng budget mga minamahal. Kinagabihan talagang kumbaga last ko na sa tubig mga talagang wala na akong iinumin kinabukasan sapagkat sa dakong yun talagang napakamahal ng tubig mga minamahal. Talagang ako'y nagpuri sa mahal na Jesus na nalangin mga minamahal. Talagang kinabukasan mga minamahal, talagang hindi mo inasan gagamit ang mahal na Jesus ng ibang lahi mga minamahal. Talagang may nagbigay sa akin ng pera mga minamahal, kaya ako'y nakabili ng tubig. Kaya talagang grabe mga minamahal. Talagang Praise the Lord. wala akong Hallelujah. ibang pinagkakatiwalan kundi mahal na Jesus. Talagang nandiyan ang kanyang pag-provide mga minamahal. Yung mga minamahal, talagang yan, 2 beses na nangyari sa akin yan. Kung isipin ko, ito ay nagkataon lang ba? Pero sa aking mga minamahal, talagang hindi ito nagkataon, kundi ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Gayun din, naranasan ko rin doon mga minamahal, mawalan ng budget ulit mga minamahal. Talagang naranasan ko mawalan ng, kumbaga mga minamahal, last saing na ng aking yung bigas mga minamahal. Ako'y nagpuri na naman mga minamahal sa mahal na Jesus. Humingi ng habag mga minamahal, nanalangin. Talagang kinabukasan na naman mga minamahal, talagang walang-wala akong pera. Mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Sabi ng katrabaho ko mga minamahal, talagang alam niyang, hindi niya alam na wala rin akong maisasaing mga minamahal. Talagang sabi niya sa akin mga minamahal, tara Sander, bili tayo ng bigas, sabi niya mga minamahal. Pero sabi ko, naubusan ako ng budget, sabi kong ganun mga minamahal. Talagang sabi niya mga minamahal, siya na daw bahala mga minamahal, kaya ako'y nakabili ng bigas mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Jesus. Praise the Lord. Matuto ka Hallelujah. lang magtiwala mga minamahal, talagang sa ganung mga sitwasyon, hindi kanya pababayaan mga minamahal. Gayun din, nung time na mga minamahal, pandemic mga minamahal, bago mag-lockdown mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng isang trabaho mga minamahal, halos isang buwan na nawalan ako ng trabaho mga minamahal. Pero mga minamahal, talagang yung pinapasok mga minamahal, yung mas matagal sa akin, sa aking agency mga minamahal. Pero talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Unahin mo ang kanyang mga minamahal, banal na gawain mga minamahal, talagang hindi ka pababayan. Nung time na yan mga minamahal, Right, hallelujah. isang buwan akong nawalan ng trabaho mga minamahal. Aking maalala, nung time na yun mga minamahal, Miyerkules yun mga minamahal, ako yun dumalo dito mga minamahal. Talagang nagtiksang HR namin mga minamahal. Ang sabi,
wait ko daw yung kanyang go signal mga minamahal. Hindi ko man alam mga minamahal na gano'n ang mangyayari na ako'y ibabalik mga minamahal. Ako'y nagpasalamat sa kanila. Tapos nung aking maalala mga minamahal, overnight prayer ata yun mga minamahal, talaga ako'y dumalo na naman. Nag-text na naman ang namin, ang HR namin mga minamahal. Talagang sabi niya, pumasok ka na daw sa pasok ka na Sander, yun ang sabi ng aming HR mga minamahal. Kaya ako'y nakabalik sa aking pinagtatrabahon mga minamahal, kung aking isipin mga minamahal, kung gaano katotoo ating sinasamba na Diyos mga minamahal. Talagang yung unang nilagay, yun ang pinakamatagal na sa amin. Kung aking isipin mga minamahal, talagang siya ay 6 na taon na sa aming agency, samantalang ako ay 1 taon pa lang amang minamahal. Pero sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon ako, ang kanyang nilagay mga minamahal, yung kasama ko mga minamahal na matagal na siya yung na-layoff. Bali ako na ngayon ang nasa trabaho mga minamahal. Gayun din mga minamahal, ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, at ako yung nagtiwala sa mahal na Panginoon Jesus mga minamahal, sapagkat nag-ano na rin mga minamahal sa aming sa aking trabaho, sa aking pinapasukan na trabaho na no work, no vaccine policy mga minamahal. Isa rin ako mga minamahal na talagang hindi ako nagpabaksin sa aking pinagtatrabahon mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang mga minamahal, talagang pinipili nila ako mga minamahal. Talagang sabi ko, totoo aking Diyos, ako'y nagtitiwala sa aking Diyos na siyang magpapagaling, di ako pababayan mga minamahal. Talagang ganun mga minamahal, talagang pinipilit ako mga minamahal. Sabi, sayang naman kung mawawalan ka ng trabaho, sabing ganun mga minamahal. Pero talagang nagpatuloy ako mga minamahal na nagtiwala, hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to mga minamahal, ako lang ang walang baksin sa aming pinagtatrabon mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal ang Diyos natin mga minamahal. Matuto lang tayong magtiwala sa mga sitwasyon na mahirap, hindi kanya Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, talagang pati yung HR namin, mga boss ko mga minamahal, yan ay nagtatanong bakit daw ayaw kong magpabaksin mga minamahal. Kapurihan lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang ako ay nakapag-share sa aking mga boss mga minamahal. Talagang pinatuto ko mga minamahal kung gaano kabait ating Diyos, kung gaano ako pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Talagang ngayon mga minamahal, ako'y nanatili sa trabaho na yun sa kabagal lamang na mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamatas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brothers. Sander de los Santos, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Our natural immunity is coming from the Lord. Amen? Amen? Hindi natin mga naririnig mga minamahal. Hallelujah. Ang natural na immunity ng mga anak ng Diyos ay nanggagaling sa Kanya. Amen? Sa ating buhay na Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ating mga kapatid nanindigan mga hanggang sa mga oras na ito, siya na lamang po ang tanging hindi po nababaksina na empleyado ng kanila pong kumpanya. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At aking lamang pong puntusan mga minamahal ko with sa kapaintulutan ng ating beloved ordained preacher na huwag nating hayaang mabaon sa limot yung mga magagandang patutuong yan. Amen? So, be ready to testify. Hindi lamang mentally, mga minamahal ko, but yung ating kasuotan. Amen? Pakatandaan po natin mga minamahal ko kung sa job interview. Amen? May dress code po tayong sinusunod, di ba? Kinakailangan in business attire. Talagang naka long sleeve na may kurbata. Amen? Maayos na talagang planchado mga minamahal ko ang kasuotan. Dito sa church, mga minamahal ko, ang ka-meeting po natin dito mga minamahal ko ay Diyos ng mga Diyos. Hari ng mga hari. Hindi lamang nagmamay-ari ng kumpanya. May-ari po, mga minamahal, the creator of the universe. Siya po ang may-ari ng ating pong buhay. Kaya mga minamahal ko, mag-invest. Para ready tayo parati mga minamahal ko na makapag-testify, mga minamahal ko, we see to it mga minamahal ko, na talagang meron tayong polo long sleeve mga minamahal ko na talagang presentable. Humaharap tayo sa isang mga minamahal ko, hindi lamang ordinaryong tao. Mga minamahal ko, amen?
Kung sa kumpanya, mga minamahal ko, yung mga HRD manager na sa mga interview at doon sa final interview, mga may-ari na ng kumpanya, mga minamahal ko, itong ating kinakatagpo rito, mga minamahal ko, yung may-ari ng langit at ng lupa. Kaya dapat, mga minamahal ko, presentable. Amen? Amen? Yung mga minamahal ko, hanggat maaari, mga minamahal, yung dress code, mga minamahal na nakaputi, naka-long sleeve, mga minamahal ko, hallelujah, ayun, mga minamahal ko. Kung nakakapag-invest tayo kung sa ano-anong mga gadgets, bakit hindi sa damit? Amen? Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sana mga minamahal ko, hallelujah, nakuha po ninyo, mga minamahal kong nais kong puntuan, sapagkat ika nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang huwag natin ikahiya ang mahal ng Panginoon. Amen? Amen? Na kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, naiisip namin mga minamahal ko na parang iniiwasan nyo yung pagpapatotoo sapagkat hindi kayo mga minamahal ko talagang nakahanda. Amen? So dapat maging Boy Scout ang lahat ng mga anak ng Diyos na pagkadating dito mga minamahal ko, hallelujah, talagang ready ka sa pagpapatotoo mga minamahal ko. Amen? Amen? Sa kasuotan mga minamahal ko, hallelujah, sa puso mo at sa isip mo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga minamahal, habang naganda, ang beloved youth and singles choir, tayo muna lahat ay tumayo at tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Halina, tumawit sa kagalakan, purihin siya at pasalamatan. Sa imig ng awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina at umawit ng haleluya. Sa ating buhay siyang ligaya, siyang tanging daan at ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina at umawit sa kagalakan, purihin siya at pasalamatan. Sa hiling awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina at umawit ng haleluya. Sa buhay ay siyang ligaya, siyang daan at ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina at umawit sa kagalakan, purihin siya at pasalamatan. Sa himig ng awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina at umawit ng haleluya. Sa ating buhay siyang ligaya, siyang tanging daan at ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Siyang tanging daan at ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Praise the Lord, hallelujah. At ating samahan mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga hanay ng kabataan na napabilang po sa ating kupunan. And our beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, the Combined Youth and Singles Choir. Praise the Lord, hallelujah. With every breath that I take, I'll praise you. With every move that I make, with everything that I am, I'll praise you. 'Cause there is no other way. We stay together, we hearts join as one. We give you glory for all you have done. Everybody get up, everybody get up and praise Him. Everybody get up, you're free and we lift the praise.
I'll praise you with every move that I make, with everything that I am. I'll praise you, 'cause there is no other way. We stay together with hearts joined as one. We give you glory for all you have done. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. We're all Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. We're all Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. We're all. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up If you're free and give Him the praise. on my knees in worship, giving all I am to seek your face. Lord, all I am is yours. My whole life I place in your presence. God of mercy, humbled I bow down in your presence at your throne. I called, you answered, and you came to my rescue, and I wanna be where you are.
Praise the Lord, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. And I call, you answer. And you came to my rescue, and I want to be where you I called, you answered, and you came to my rescue, and I wanna be where you Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved youth and singles choir. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, hallelujah. At magpatuloy tayo sa pagkikinig ng ating pong mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Fernando de Guzman. At ang panghuli po ay ating mong beloved Sister Marilyn de la Cruz. Lahat po muna ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Una sa lahat, pinakamataas na papuri at pasasalamat sa pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal, Honorable Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganoon din sa kanyang aral at turo, ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. At ganoon din sa kanilang pamilya, mga minamahal, sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Boboy Nier, sa kanyang anak, at ganoon din sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, may bisita man, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Narito po nakatayo at nagpapasalamat, nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus at kahabagan sa aking buhay, mga minamahal, at kaligtasan, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan ng Diyos, sa pangunguna ng panalangin natin, beloved Pastor Weldy Almeida, mga minamahal, taglay ko po rin sa aking bisyo, mga minamahal, sapagat ako'y lumaki, mga minamahal, sa isang minahan na napakalaking kumpanya po, mga minamahal, Benguet Corporation, mga minamahal. Doon po ako lumaki, nag-aral, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, lahat ng aking mula bata, mga minamahal, hanggang sa aking binata, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang nasa isip ko noon, mga minamahal, sapagat mayroon din po kami pinanggalingan na reliyon, mga minamahal. Ngunit wala pong pag-asa, mga minamahal, naroon po kami sa mga karamdaman, mga minamahal, umaasa po kami sa mga gamot, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, taglay ko po rin ang mga bisyo pong ito, mga minamahal, mula na ako'y kabataan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, talamak din pong miinom ng alak, mga minamahal. Barkada, mga minamahal. At ganoon din po sa paggamit ng mga marijuana, mga minamahal. Dumi ng isip, mga minamahal, sapitan ng katawan, mga minamahal. Wala pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, may kapatid po ako na nasib sa gawain pong ito, mga minamahal. Siya po ang nag-akay sa akin sa banal na gawain po ng ating mahal na Panginoon. Ako po ay sumama sa Kanya, mga minamahal. Praise the Lord, mga minamahal. Nang ako'y sumama sa Kanya, mga minamahal. Overnight po yun, year 1997 po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako'y niyan ng ating kapatid, mga minamahal, sa gawain pong ito, naramdaman ko, mga minamahal, ang banal na presensya ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan po yun, mga minamahal. Nang nagpupuri lahat ng mga kapatiran, mga minamahal, bigla na lang po ako luha, mga minamahal, luha ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, nabigyan po ako ng pagkataon ng kagalakan na hindi ko po matarok mula nang ako'y pinanganak, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy sa pagdalo, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal. Ang naramdaman ko po sa aking buhay, mga minamahal, ang pagtingin ko po sa kapwa ko po, mga minamahal, naway sila rin po ay makakilala sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At kahabagan, mga minamahal, nahahabag rin po ako sa kanila, tuwang-tuwa po ako nakikipag-usap sa kanila po, mga minamahal. At ganun din po sa aking pagtulog, mga minamahal. Nung pagising ko po ng umaga, mga minamahal, malinaw na malinaw ang aking kaisipan na masayang-masaya, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa ako po ay nagpatuloy, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang aking karamdaman, mga minamahal, na sakit sa puso rin, mga minamahal,
sakit sa ulo, mga minamahal. Taglay ko po ito, mga minamahal, ng aking makilala ang ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ito po ay pinagaling din ng ating mahal na Praise the Panginoon Lord. Jesucristo, Hallelujah. mga minamahal. Ang bisyo ko po, mga minamahal, na matagal ko na pong taglay, mga minamahal, sa aking buhay, na hindi ko mabago-bago ang aking sarili, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ito po ay binago ng mahal na Panginoon Jesucristo sa tulong ng ating mahal na Panginoon, sa pagsusumikap sa Kanya, Amen. sa mahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Kaya hanggang sa oras pong ito, nagpupuri at nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa aking buhay at kalakasan ng taglay, mga minamahal. At ganoon din sa mga pagpapalang trabaho, mga minamahal. Noon po, mga minamahal, sa underground po ako, mga minamahal. Ang pag-iingat ng Diyos sa loob ng lupa, mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho ng 5 years, mga minamahal. Mahirap ang trabaho sa loob ng underground, mga minamahal, ng aking mga kasamaan. Nagdisgrasya na po sila, mga minamahal. Ngunit ako po, mga minamahal, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Year 2021, mga minamahal, ako po ay mainit na naglilingkod rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po rin po ay nagkulang sa ating mahal na Panginoon dahil po sa pabaya ko rin po sa aking sarili at pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Minsan na lang po ako dumadalo, mga week, itong na lang lingguhan, mga minamahal, dahil po sa mga bagay na materialis, mga minamahal. At ganun din po sa lahat ng panunood sa TV, mga minamahal, napupunta po doon ang aking concentration. Ang aking panalangin ay hindi na po rin po ako nakapaglalangin, mga minamahal. Weeks na lang, mga minamahal. Ngunit ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa oras pong ito, mga minamahal, sapagkat ako po ay nakatayo pa rin na may pag-asa sa mahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal, ang mga pagpapala na yan, mga minamahal. Minsan na umihingi po ako ng tulong sa ating mahal na Panginoon na ako'y pagbayuin ng kalakasan sa pananampalataya sa ating mahal na Panginoon hanggang sa Kanyang pagbabalik, mahal, sapagkat ang aking kaisipan lagi nasa aking puso ang ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya hindi pa ako nawawalay sa Kanya, mga minamahal, sa tulong ng ating beloved Pastor Will D. Almeida at ganun din sa ating mga beloved mga manggagawa, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa oras pong ito, mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesus sa taglay ko pong kalakasan, pagpapala, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila sa ating mahal na Panginoon Jesucristo lamang. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa inyo pong pinagpalang patotoong yan. At purihin po ano yung pinakamamalang Panginoon, ang Diyos na nag-iingat ng ating pong mga buhay. Nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Ating mga kapatid, mga minamahal, for 5 years straight, mga minamahal ko na nagtrabaho sa isang mining company. At alam po natin, mga minamahal ko, ang danger, ang pagkadelikado, mga minamahal ko, hallelujah, ng isang minero, mga minamahal ko, sapagkat sila po, mga minamahal ko, regularly exposed sa mga contaminants, mga minamahal ko, sa mga gas, mga minamahal, yung mga talagang nakakalason, mga minamahal ko, ng kanilang baga. And of course, naroon, mga minamahal ko, yung mga minero na talagang, sa to say, nabaon na po ng buhay, natabunan, mga minamahal ko, sa underground, mga minamahal ko. Kaya purihin natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, sa grabing pag-iingat ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid na yan. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At down to the last testifier, mga minamahal ko, atin na pong tinatawagan, ating beloved Sister Marilyn de la Cruz. At maganda na po ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida. At ganun din po sa pag-alala sa gintong turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa buong beloved
Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Dati po, nagasimba po ako sa Dasmariñas, Cavite po. Inatake po ako ng high blood ko, mga minamahal. Naimatay po ako. Pero sa pakiramdam ko po, gising ang ko kasi naririnig ko yung kantahan. Sabi ko, para akong nanaginip po, sabi ko, pag narating ko yung kanta na yan, makakita na po ako ng liwanag. Nagising po ako, pero nakaihi na po ako, hindi ko alam. Nung nagising po ako, mga prayer warriors at yung mga adult choir na sa pagligid ko po, nililihans po nila ako. Nagising po ako, narinig ko yung sinasabi ng ating mga Jesus name, hallelujah. Hallelujah, Jesus name, glory, glory to God, in Jesus name, hallelujah. Narinig ko po yung pagkasaot sa akin na sabi, demonyo na kamatayan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Doon po ako nagising. Pagising ko po, Jesus name, nakasigaw po ako ng patawad. In Jesus name, papasalamat po ako sa akin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, kahit po nakaihin ako, sabi ng doktor sa akin, milagro na lang daw po na nabuhay ako. Kasi once na daw po na makaihi yung inatake sa high blood, kung hindi, mabubuhay din po siya, pero may stroke daw po, may damage daw po. Praise the Lord, hallelujah. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hanggang ngayon nandito pa rin po ako nakatayo sa iyong banal harapan, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa kalakasan na binigay niya sa akin. Hindi po ako umiinom ng gamot. Jesus name, hallelujah. Hanggang ngayon po, hindi ako umiinom ng gamot, pero andito pa rin po ako. Nakatayo sa iyong banal na harapan. In Jesus name, mga minamahal. Amen, hallelujah. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal That's na Panginoon right, Jesus. hallelujah. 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 Pag tayo nagkakamali, pinapaalalahanan tayo ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mahal tayo ng mahal na Panginoon. That's right, amen. In Jesus name, hallelujah. Dahil po ang aking anak na panganay, nag-deliver po sila ng ice tube sa Las Piñas. Nabangga po sila ng jeep. Tumalsik po ang anak ko kasi nasa backride po siya. Yung driver po ng motor, nakadikit na po siya sa manubila niya, duguan na po siya. Yung anak ko po tumalsik doon sa ilalim ng jeep. Sa pagdating ng mga pulis, ang sabi ng mga tao, kunin niyo yung tao sa ilalim ng jeep dahil sabi niya patay na yun, nasa ilalim ng jeep. Hindi nila napansin ang anak ko po nakatayo na sa gilid. Ang ginawa ng anak ko, kasi hindi siya makapaniwala, nagpagpag siya ng katawan niya, tapos sinilip niya sa ilalim ko nandoon siya. Kala niya kaluluwa na lang niya po nakatayo. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, totoo po, nakatayo po siya. Wala po siyang sugat. In Jesus' name na magpaglang po Praise siya. the Lord. Oh, hallelujah. Pinapasalamatan Glory ko to sa mahal God. na Hallelujah. Panginoon ang lahat ng kabutihan niya na ginawa sa aming buhay. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name, ngayon lang po, nakaraang taon po, pag ng pandemic, yung anak ko po na nagatrabaho sa akin, nag-request po ang kumpanya nila na i-swab test po lahat. Nag-positive po ang aking anak. Hallelujah. Siya ang kasama namin sa bahay. Sabi niya, Mama, nag-positive po ako. Sabi niya, kailangan yung maswab test din kayo. Sabi niya, kasi may nararamdaman ka na. Sabi niya, may lagnat po ako noon. Siya wala. Ako lang po ang may lagnat at ubo. Wala na po ako. Hindi po. Wala na lahat ng sintomas ng COVID po na sa akin na. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, noon sinabtest po ako. Sa kahabagan niya po, negative po ako. Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang kalakasan na binigay niya sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking mga anak. Tulad po ng aking apo na inanak po, yung pangatlo kong apo, inanak po siya ng nanay niya na wala na pong buhay. Pero sa awa ng mahal na Panginoon, nagpuri lang po kami, humingi ng tawad, lumuhod po ako at hinawakan ko yung bata. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibinigay mo na to sa amin, ibigay mo na lang po sa amin ang lubusan. In Jesus' name, hallelujah. Kung may mga pagkukulang din ang kanyang mga magulang, humingi po kami ng tawad. Noon, pinatong ko po ang kamay ko sa dibdib ng bata. Sabi ko, demonyo na kamatayan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Umiyak po ang bata. In Jesus' name, hallelujah. Amen. Thank you, Hallelujah. Lord Jesus. Hanggang ngayon po, magpa 5 years old
na po siya, taglay niyang kalakasan at kalusugan. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yan. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po, pinakamamahal na Panginoon. Pinasasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon. Sa kahirapan po ng buhay, in Jesus' name. Pupunta kami dati ng church anniversary sa Amoranto. Wala po akong pera. Ngayon, Sabado na po, sabi ko, pupunta ako sa palengke, humingi ako sa anak ko, sabi ko, pahingi ako ng 200, bibili lang ako ng ulam. Sabi ko, bukas hindi ako makapunta, sabi ko, sa church anniversary ng Amoranto, sabi ko. Pero, ang mahal na Panginoon talaga nandyan, nakikinig siya sa lahat na oras. Naglalakad po ako sa palengke, nakadampot po ako ng 1,000. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nakadalo po ako. Binigyan po ako ng pamasahe ng mahal na Panginoon. Nakadalo po ako na isama ko po ang aking mga anak at apo. Nakadalo po ako sa church anniversary. Kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon lahat na kabutihan binigay niya sa amin. In Jesus' name, hallelujah. Na kahit man po sa pandemic na to, nakakaraos pa rin po kami, hindi kami niya pinapabayaan. Praise God. Hallelujah. Hiniling ko po sa kanya na sabi ko kung wala akong trabaho dito, uuwi na lang po ako ng Masbate. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, binigyan niya po ako ng trabaho dito. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah, may isang tumawag sa akin, pinapasok po ako sa grocery store. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na lahat ko po na hinihiling binibigay niya. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah. Hanggang dito na lang po lahat aking pagpapasalamat, lahat na kapurihan, pagpasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Marilyn de la Cruz. Sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. God is our healer. Siya po ang nagpapagaling ng lahat ng ating mga karamdaman. Amen? It's a near-death experience. Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang himiwalay na yung kanyang kaluluwa. Na-stroke ating mga kapatid, mga minamahal ko, at talagang nakaihi na po siya. Mga minamahal ko, ang sabi ng doktor, mga minamahal ko, kapag talagang ganyan ang senaryo, mga minamahal ko, maaring talagang ma-stroke yung kalahating katawan o maaring ma-paralyze na siya, mga minamahal ko, ng lubusan, ng tuluyan. Pero mga minamahal ko, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi man lamang po naapektuhan yung kanyang pagsasalita. Amen? Amen? Buhay na buhay ang ating mga kapatid. Hallelujah! At God is our waymaker, mga minamahal ko. Ay, sino pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang pumunta ng palengke, ating mga kapatid, dahil wala nga siyang maipamasahe para maka-attend ng church anniversary ng ating main church, mga minamahal. Amen? Hindi po ng Amoranto, main church po ang gusto niyang sabihin, mga minamahal ko. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at sa dinami-dami mga minamahal ko ng kanyang makikita. Talagang mga minamahal ko, napulot niya, nakita niya yung 1,000 peso bill, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang para sa kanya. Amen? Amen? Talagang mahal na Panginoon, just mga minamahal ko, on time parati, mga minamahal ko, para magpala sa atin, mag-provide ng ating mga pangailangan. At dyan na po natatapos mga minamahal, ang ating po mga pinagpala at mga buhay na mapatotoo. At sa mga visitors, kung kayo inabitin pa, ay hinihimik po namin kayo, inaanyayahan po namin kayo na umattend ng Friday overnight worship at mas marami pa pong mga patutuang inyo po mapapakinggan. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po sama-sama ng tumayo, mga minamahal ko, hallelujah, at tayo po talagang magpursige, mga minamahal, isituit na talagang maramdaman po natin, mapuspos tayo ng banal na Espiritu na ating pinakamamahal na Panginoon para maging kumpleto. Amen? At hindi masayang, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pagpunta rito, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
I don't know what brought you here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
For your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness. Oh God, I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest nights. You were close like no other. I have known you as a father. I have known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Mga minamahal, huwag kayong manood dito sa harapan. Itasunod yung mga kamay. Itasursi ka lang. Dito sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Ika'y naman sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Hallelujah! Ang kabutihan mo. Yes, O God! Over sa mga children, O God! Pinasabi na siya ng Espiritu Santo! Bubuhay ko, ialay ko, alay para sa'yo. Kailan may di nagbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkat. Maraming salamat, mga Panginoon! Maraming salamat, O God! Na mga tamis sa mga napisensya! Kami natatapat! Hallelujah! Thank you, Lord! Hallelujah! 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 Ika'y mabuti magpagkat. Hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Minsan pa, ika'y tapat sa habang buhay. Paguli natin namin ang napakatamis na presensya ating Panginoon. Hallelujah! Grabe ka kayang mabayaran ang kabutihan ginagawa mo sa amin. Ika'y tapat sa buhay. Ika'y mabuti magpagkat. Lahat habang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hingin ka pa ng Panginoon. Wala kaming may kaganti. Hallelujah! Sa iyong napakatamis, hallelujah, na pagmamahal sa amin. Hindi namin kayang mabayaran ang iyong kagandang loob, ang iyong pagmamahal sa amin, mahal na Panginoon. Hindi kami karapat-dapat sumapit na. Tumawag na lamang sa iniginat Marilag na pangalan. Inahabagan mo kami. Binihagaan mo kami. Habang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan. Yes, O Lord! Hallelujah! Mercy upon the children of God! Hallelujah! Sa mga hindi pa nararamdaman ang mga tamis na presensya, kabangan mo sila! Give them the reaction to the Spirit of Jesus! Hallelujah! Ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mga minamahal, ang ating napakabait na Diyos ay mapagmahal na Diyos. Mapagpatawad na Diyos. Kaya nang ipagkaloob ang kanyang napakatamis na presensya. Kung tayo lamang minamahal ay marunong magpakumbaba. Marunong dumalangin na may pagsisisi.
Aminin natin na maya-maya tayo nagkakamali, nagkakasala. Hindi tayo naging matuwid sa kanyang harapan. Kailangan natin ang kanyang pagpapatawad. Kailangan natin ang kanyang mahal na presensya. Hallelujah, hallelujah. Dakilan pa pagpalalamig Diyos sa malapit sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Isa rin pa sa hapong ito. Kabagan mo kaming lahat na narito, yung mga anak na hindi pa nakadamaning na pagkatamis na presensya. Patawarin mo, linisin mo, hugasan mo ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Sa pagkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor Will Distran Almeida and their beloved children, aming sinasaway ang madimudo ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, O Lord God, in Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Patuloy natin itaas ang ating mga kamay, upang tayo kahabagan ng ating Diyos na buhay. But not all that we will be tomorrow when we lock the door on all our compromising and He'll appear. He'll draw us near and we'll be changed by His glory, wrapped up in His glory. We will be like Him, and we shall see Him as He is. No longer what we saw before, but not all that we will see tomorrow when we lock the door on all our disbelieving, when He'll appear. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Us near and will be changed Hallelujah, hallelujah, hallelujah. by His Hallelujah. glory, wrapped up in His Sometimes it seems like forever and ever,
show the choir. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing keeps growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things God has done for me, my heart is filled with overwhelming, amazing day. The blessing He bestows upon my life and my home. Oh, I've got to see it loud and clear. I know I'm not alone. Wow, wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Maraming salamat aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah sa iyong napakatamis na presensya na aming nadarama. Ang tunay na pinagpala tayong lubos. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, mga minamahal. At tunay na yan ang kuruna ng mga Kristiyano na pinagpala sa iglesyang ito. Amen. Amen. Hindi po yan nasusumpungan sa ibang mga gawain at hindi yan kayang bayaran ng salapi. Maminamahal, talagang ang mahal na Panginoon ay mapagpalang Diyos sa ating mga kanyang inibig. Amen. Praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po aking pinapabot sa lahat ng mga anak ng Diyos na patuloy na ipinagtrabaho ang kanilang mga kaligtasan. Amen? Amen? Nandiyan pa po ba kayo, maminamahal? Nandiyan na naman po tayo sa pagpapaalala kapag tayo po ay nakikiusap at napakahirap magsalita dito sa pulpito na parang walang nakikinig. Amen? Amen? Kaya amin pong inihikayat na wag nating tipirin ang mahal na Panginoon. Yung inyong pagpapalakpak ay hindi po kami na narito sa inyong harapan ng inyong pinapalakpakan kung hindi ang ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Good afternoon na maminamahal at sa ating mga beloved visitors. Kung nariyan po sila, ating kasama sa araw na ito. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po yung pinangunahan ng ating minamahal, ginagalang na pastor. And we give double honor and respect to him, our dearly beloved evangelist, Weldy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Linda C. Almeida, at sa kanilang buong mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, siyempre po sa ating minamahal na mga kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pumalakpak nga po tayo ng malakas, sabay-sabay sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang sabi ng Juan 14:15, maminamahal, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Narito na po tayo, maminamahal, sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pagpapaliwanag sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ang sabi ng ating malapin, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos.
Ano po ang utos ng ating mahal na Panginoon maminamahal? Lucas 6:38, ang sabi rito, give, and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall men give into your bosom, for with the same measure that ye met withal, it shall be measured to you again. Mangagbigay daw po tayo, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, dahil sa panukat daw ng ating isusukat, ay doon muli tayong susukatin. Anong susukatin, maminamahal? Yung pong ating mga pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, na ang sabi ng Biblia dito sa Malakay chapter 3 verse 8 and 9, maminamahal, ye are cursed with the curse, for ye have robbed me. Amen. Amen. Sa 8, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye see unto wherein have ye robbed thee? In tithes and offerings. Sinabi rito, maminamahal, tayo daw po ay napaloob sa sumpa, at ang sabi ron, hindi lamang binsanan, kung hindi twice na binanggit. Tayo daw po ay napaloob ng sumpa at isusumpa pang muli. Ang sabi rito, kung hindi daw po natin pakinggan ang utos ng Diyos, na ang kanyang ikasampung bahagi at handog na kanyang pag-aari ay kinakailangan atin pong dalhin dito sa kamalig ng Diyos. Amen. Amen. Ang sabi rito sa Jess, maminamahal, bring ye all the tithes into the storehouse, so that, ang sabi rito, upang magkaroon ng pagkain sa ating bahay. So there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall be no room enough to receive it. Subukin daw po natin ang ating mahal na Panginoon sa mga bagay na ito. Dahil ang tao, maminamahal, kapag pananalapi ng pag-uusapan, hindi po maalis yung mga panghihinayang. Hindi po maalis yung mga pag-aalinlangan. Amen. Amen. Dahil likas na po sa tao na kapag anong mayroon siya, sa kanya na yan. Pero ang sabi ng 5:19 po ng Ecclesiastes, lahat po tayo na binibigyan ng lahat ng pag-aari na anumang mayroon tayo, kunin lamang natin ang ating bahagi. Ang bahagi ng mahal na Panginoon, huwag nating ipagkait. Dahil ang sabi nga dito, maminamahal, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Ang pagbibigay daw po, maminamahal, ay uri ng pagmamahal, pag-ibig sa Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Dahil paano mo nga ngayon mapatunayan na iniibig mo ang Diyos kung yung pong iyong tinatangkilik lamang ay hindi na natin maparangalan, mapagbigyan ang kautusan ng ating mahal na Panginoon dahil nangihinayang tayo. Alam naman natin ang panghihinayang ay hindi sa Diyos. At alam naman natin lahat ng anong mayroon tayo, yung ating kaisa-isang buhay, yung ating hininga, amen, yung ating karunungan, yung ating kalusugan, yung ating kalakasan ay galing sa Diyos yan. Amen. Hindi po galing sa atin yan. Kaya pinaalalahanan po tayo, pinangungusapan po tayo ng ating mahal na Panginoon. At nais ng Diyos maminamahal, hallelujah, na tayo po'y maalis sa sumpa na tinatawag. Doon sa 3:9 ng Malakay, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Ang tawag daw sa mga hindi nagbibigay ng ikaputandog ay magnanakaw. Sa paningin ng mahal na Panginoon, masakit po yung salita na yan, pero yan ang katotohanan. Yan ay napapaloob sa kanyang mga utos. Kahit anong gagawin mo, maminamahal, na pagsisikap, sabi ni Santiago 2:10, maminamahal, kahit tuparin mo pa ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, kahit ikaw ay nagpupuri, kahit ikaw namumuhay na may kabanalan, pero pagbibigay na po ng ikaputandong ang pag-uusapan, binabaliwala mo. Ang sabi ni Santiago, ye are guilty of all. Baliwala ang nasusunod mo. Kaya hindi pwedeng itsapuera ito. Hindi pwedeng baliwalain ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Maraming mga Kristiyano sa kasalukuyan, maminamahal, nagtatanong, bakit hindi pa rin sila pinagpapala? Dahil yung kanilang pagbibigay ng may katapatan ay kung sa ganang-gana lang nila,
hindi talaga lubusang naunawaan at iniintindi itong kautosang ito. Nang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, kapag ikaw ay masumpungan at tapat sa paningin ng ating mahal na Panginoon, kaya ng Diyos suplayan ang iyong pangangailangan at hindi Kanya pababayaan sa gitna nitong pandemic na ito, sa gitna ng kawalan. Amen. Amen. Alalahanin natin ang propeta, maminamahal, nung nagkaroon ng 3 taon at kalahati na nagugutuman siya, maminamahal, hindi siya pinababayaan ng ating Diyos. Yung mga uwak ay Kanyang inutusan na magdala ng tinapay sa Kanya. Amen. Amen. Yung babaeng balo, maminamahal, na pilit singilin nung kanyang pinagkakautangan, nagpapatulong sa man of God, sa propeta ng Diyos. Maliwanag ang sinabi ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Anong mayroon ka? Matinding pinapaliwanag namin ito para talagang mayroon tayong halimbawa, maminamahal, na pagbabasihan. Ang sabi ng propeta ng Diyos, lahat ng mga sisidlang walang laman, manghiram ka pati sa iyong mga kapitbahay. Pag-uwi mo, punuin ninyo yan. Dahil ang natitira sa kanya, isang patak na lamang na langis at isang lutuan na lamang na tinapay, harina. Anong sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal? Nung sinunod niyang sinabi ng propeta ng Diyos, na puno ng langis yung lahat ng mga hiniram niyang pinaglalagyan. Ang sabi, maminamahal, ng banal na kasulatan, tinanong siya, nung mapuno na, anong gagawin niya? Sabi ng propeta Diyos, ipagbili mo, bayaran mo yung pagkakautang. Ang ibig sabihin, maminamahal, during the time, saan ka makakakita na sa pamagitan ng pananampalataya? Kaya sabi ng giving, sabi ng ating tagapagpaliwanag dito, giving is an act of faith. Ang pagbibigay, maminamahal, ay isang uri ng pananampalataya. Dahil that time, saan ka nga kukuha? Isang patak na lamang na langis at isang hulma na lamang ng harina. Pero dahil sinabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo ang utos ng Diyos. Pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos. Lahat ng bagay ay palang idaragdag na lamang sa iyo. Ikay ay maging prosperous. Nung ginawa ng babaeng balo, maminamahal, na bayaran ng kanyang utang, si propeta Elias, maminamahal, ay nabuhay ng 3 taon at kalahati. Tayo ngayon, maminamahal, 2 taon na po ang lumipas. Buhay na buhay, may kalusugan, kalakasan, hindi pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Lalo na sa mga matatapat na mga Kristiyano, kailan pa tayo magtatapat? Kung huli na ang lahat, pagtunog na ng trompeta dahil hindi ka nagtapat, naiwan ka sa rapture. Anong basihan natin? Sinabi ng 3 John 1 to, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan kung maging matapat ka. Pero kung hindi, gawin mo man ang araw ng gabi, ang gabi gawin mong araw sa pagsusumikap, wala kang masusumpungang biyaya. Mayroon pang hallelujah, nakaatang na nakakatakot. Maring ang impyerno, kahit Kristiyano ka na, ay talagang nag-antay na sa iyo. Alalahanin niyo yung mga panaginip. Mayroon daw pong swimming pool doon sa impyerno na nakita ang mga Kristiyano na naliligtas. Nung kanilang tinanong, bakit may mga Kristiyano doon sa swimming pool ng impyerno? Ang sabi ng mga tinatanong ng mga Kristiyano nandoon, hindi kasi kami nagtatapat, hindi kasi kami nagbibigay ng aming kasapong bagit tandog, kahit anong naririnig namin. Maminamahal, amen. May mga tinatangkilik tayo, may tinatanggap tayo. Amen. Huwag tayong magbibingihan sa utos na ito, dahil hindi ito utos ng ating mahal na pastor, hindi ito utos ng iyong abang lingkod, utos ito ng ating mahal na Panginoon na kinakailangan magbigay ka. Ibigay mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon, yung kanyang ikasampung bahagi at handog. Kanya yan. Leviticus 27:30. Hindi atin yan. Amen? Amen? Kunin mo lamang yung sayo. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tapatan mo yung 10% na hiningi ng mahal na Panginoon. Ika po. Di, another 10%, 20%. Standard ng iglesia. At ang sabi ng mga pastor, yan ay para lamang sa mga
kaliligtas lang. Kaya tinuturo kaagad natin sa kanila. Kahit sa mga Bible studies. Kahit ngayon, maminamahal, sa ating pong mga webcast viewers. Amen. Amen. Tinuturo natin sa mga nakakaalam dito, maminamahal, hindi na po kayo baguhan. Ang sabi ng mahal na pastor, dagdagan ninyo, gawin na ninyong 30%, 40%, 50%, maaring baliktarin na ninyo, 80% ang para sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil ang Diyos ay nakikinig sa inyong pangailangan. Isang kapatid natin dito ni nananay, ang sabi niya, maminamahal, wala akong hanap buhay, dahil matanda na siya, pero mayroon siyang pinaaral na anak. Ngunit may mga iba siyang anak na may mga trabaho na. Pag binibigyan siya maminamalay 1,000, yung 500 binibigay niya kagad sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagkatapos pag uwi po niya maminamal, nagugulat siya. Mayroon na namang another 1,500. Binibigay na naman niya maminamal ang kalahati para sa gawain ng mahal na Panginoon. Ganun lang kanyang ginagawa. Ang sabi niya, nakapag-graduate na ako ng gumuguhit ng plano, architecture, nakagraduate yung kanyang anak ng architect, maminamahal, nagiging architect. Ang sabi niya, sa akin lamang pagtatapat, sa akin lamang pagbibigay. Hindi po magpapatotoo yung ating nanay na yan, maminamahal, kung hindi totoo yung kanyang karanasan. Amen. Dahil walang sinungaling sa mga tunay na mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya simple lamang, sa bawat tinatanggap mo, araw-araw, tumatanggap ka ng 1,000. Ang 200, minimum po yan, standard. Pero kung gusto mong dagdagan yan, gawin mo 300 sa bawat 1,000. 400, 500 sa bawat 1,000. Kung 10,000 na yan, ay wag naman pong 2,000 pa rin. Siyempre 10,000 na yan, ang standard yan is 2,000. Dahil times 0.2. So pwede mong dagdagan, gawin mong 3,000 sa bawat 10,000. Sa bawat 10,000, pwede mong gawing 4,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kung 100,000 na yan, abay, huwag naman nanatili sa 2,000. 100,000 na nga eh. 10,000 na po ang standard doon. Pwede mong gawing 30,000, 40,000 sa bawat 100,000 na iyong kinikita. Diyan mo makikita na totoo ang ipinangaral ng ating mahal na pastor, ang ipinapangaral ng ministeryong ito ng inyong mga mangangaral na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Bakit susi? Susi dahil kapag hindi ka magbibigay, hindi mo mabubuksan ang kalangitan. Amen? Susi dahil kapag nagbibigay ka ng may katapatan, ang langit ay nag-aantay na sa iyo. Hindi lamang yung mga pagpapalang ating tinatamasa ngayon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya magiging aware po tayo sa utos na ito, maminamahal. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil hindi ito pwedeng babaliwalain. Nakasalalay po dito ang ating buhay espiritual, ang ating kaligtasan, nakasalalay. Mga minamahal, ang sabi ng 3 John 1 ibig kong kayo'y pagpapalain sa pisikal na katawan, sa bulsa mo laging may laman, at may katiyakan ng iyong kaligtasan. Yung triple blessing, yung binasa natin kanina, yung beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. 3 po yung pagpapala na yan. Kapag natupad mo ito, napatunayan mong iniibig mo ang iyong kaligtasan, iniibig mo ang iyong Diyos na nagligtas sa iyo, na naghihimala sa iyo, na tumawag sa iyo sa ministeryong ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May mga paalala sa mga hindi nagbibigay ng may katapatan. Alala niyo po yung ating mahal na nanay na hospital ng 1 buwan. Hindi siya gumagaling sa doktor kahit may itinuturok na mga gamot, walang kagalingan. Nagtaka na yung kanyang mga anak, nanay, ano bang kasalanan mo? Bakit hindi ka talaga gumagaling? Ang sabi ng kanyang nanay, naalala ko na, nagamit ko yung aking 10 bahagi tandog. Inipit-ipit niya sa kanyang Biblia na pambili, binili niya ng pampataba ng mais dahil during the time, taniman ng mais. Ang sabi niya, babayaran ko yung aking pagkakautang. Hindi ako gagaling dito sa ospital na to. Hindi ako pagagalingin ng doktor at ng mga gamot. Umuwi siya dito sa ating bahay sambahan sa San Carlos, dala-dala ang kanyang ikaputhandog. At ang sabi po ng Leviticus 27:33, kapag ikaw ay nakahiram ng iyong ikaputhandog, dagdagan mo ng 5%. Mababasa po ninyo yan. 27 verse 33.
ng Leviticus. Yan yung ginawa ito, mga minamahal. Nung dumating siya rito, ibinigay niya, overnight yon. Pagkatapos ng overnight prayer, imagine isang buwan sa ospital, pero nag-overnight lang, binayaran yung kanyang pagkakautang na ika-10 bagit handog. Kinabukasan, Saturday, naglakad, sumakay sa tricycle, umuwi sa kanila, magaling na. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, kung kayo hindi na pinalo, abay, ang sabi ng Biblia, pag walang palo ang Kristiyano, alam na po natin yan. Magtanong ka na, Kristiyano pa ba ako? Anak pa ba ako ng Diyos? Kaya maminamahal, ang mga hindi dumanas na mga paalala at yung mga pinaalalahanan na, makinig na po tayo, gawin na natin ang nararapat. Ang sabi ng 2:13 ng Romans, maminamahal, hindi iyong nakikinig at pinapalabas sa kabilang tainga ang ginawang ganap o karapat-dapat o naging matuwid, kung hindi iyong nakikinig at dinadaan sa kanyang utak at kanyang puso, ginawa niya, kanyang napapakinggan, nagbigay siya na kanyang ika-10 bahagi tandog, sila ang pinaging baging banal, silang nagiging matuwid sa paningin ng Diyos. Kaya kailangan mo, kailangan ko, kailangan nating lahat na minamahal na maging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik upang tayo lubusang pagpalain ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng magsabi ng Praise the Lord. Narito na po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon nang may balik yan ng billion, million, trillion times. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa pagbibigay namin kaputandog na lubusong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalik ang iyong pag-aarit handog ng pag-ibig mula sa aming puso may kagalakan upang kami makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po ang iyong ito, mahal na Panginoon. Ang pangako mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong matatapat na mga anak, mahal na Panginoon. Isang dungawan sa langit, ang bubuksan ng hulog ng isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, at sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa iyong buhay. Nagtatakip na maraming mga kasalanan, maging sa kasalanan ng lahat yung mga anak, mahal na Panginoon. Sapagkat nagagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa pagliligtas ng maraming kaluwas uling araw na ito, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pangako mong kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. At tuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tamna ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito, mahal na Panginoon, upang lahat na yung pinangako ay makanta ng iyong mga anak at hindi sa loob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na gagawing ulo hindi buntot yung mga anak na matatapat sa lahat at tinatangkilik na kalubong maging trabaho, hayupan man, paranim, lahat ng uri ng pinagkakakitaan, mahal na Panginoon, maging mahipo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon. Pabagan mo din po yung mga anak, mahal na Panginoon, trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong malang kapamaran. Manupan lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, sapagkat ang ibig mo, mahal na Panginoon, ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon, at sa iyong banal na pangalan lamang aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, ng lahat ng tuhod ay luluhod sa iyo, mahal na Panginoon, sasambahin ka sa Espiritu at katotohanan, mahal na